Guys, maraming salamat sa pagsuporta sa aking Facebook page, Kansugot. At huwag niyo kalimutang puntahan ang aking YouTube channel, Kansugot Impas ang Bahaw. Maraming salamat sa sumuporta, guys. I love you. Mama. Sarap. Sarap. Fresh na fresh from the farm. Sarap talaga. Guys, maraming salamat sa pagsuporta sa aking Facebook page, Kansugot. At huwag niyo kalimutang puntahan ang aking YouTube channel,
kansugot impas ang bahaw. Maraming salamat sa sumuporta guys. I love you. Mama. Ito na. Ang sarap ng dahon ng gabon. Fresh na fresh from the farm. Lemon. Ang sarap talaga. Ang sarap talaga. Dahon ng gabon. Ito. Fresh na fresh from the farm. Tingnan mo. Ah.